So all films, experiences, and we structure them para magkaroon ng experience yung panonood ng pelikula, just like punchlines. Ang pag nagpa-punchline ka, joke, hindi pwedeng iuna mo yung punchline. Naka-structure is already. So they all have structures para ma-experience natin. But the thing is, in writing stories, tayo mga writers or teachers ng literature o ng workshops, nasanay tayo sa nakagisnan natin na tamang pagsusulat ng kwento at tamang structure, which is the three-act structure. Ang nakagisnan natin na tamang pagsusulat ay natutunan natin galing sa conventions, kultura yan eh. Pag kultura, may nagdidikta, may mas makapangyarihan. Siyempre, ang kultura natin, ang nagdidikta ay ang West o ng puti. Sa kanila nanggaling eh. Sila ang dominante sa buong mundo ng kultura eh. So, sa kanila tayo sumusunod. So, ang sinusundan nating kultura sa mga pelikula natin, Star Cinema, etc., etc., ay kultura rin namang ipapatapos sa mga Walt Disney and everything, the mainstream na kultura, which is what? Culture, na galing sa mga puti, sa West. The three-act structure that says na may bida na magsasolve ng problema, and then masasolve ang problema, and then mag-e-end yung kwento. Nothing wrong, except yan ang tinuro nila, except we have to realize na merong iba pang paraan ng pagkwento. Merong magagandang pelikula na ang bida ay passive. Merong magagandang pelikula na walang bida. O ang bida lugar, or silya, or bahay. Merong magagandang pelikula na marami ang bida, etc., etc., etc. But the conventional form muna na natutunan natin from the West, yun muna ang pag-aaral natin kasi yun yung kahon. After that, saka natin i-break. Okay, saan ang galing itong kahong ito? Part ng nag-enforce ng kahon na ito is sina Aristotle and then eventually sina Imposter. Kina Aristotle kasi, ang nagpapatakbo ng kwento ay isang protagonist na hindi naman laging totoo, maybe 80%. So, pero doon tayo susunod. Kaya kanina na itanong niya ako paano magsisimula ng kwento, yun din ang sagot ko sa inyo kasi that's the easiest and simplest. Start with the protagonist, at merong wala, hahanapin niya yun, may humaharang na hindi siya alam, kaya hindi niya mahanap. So, ang start ko lagi, may desire, may gusto na hindi makuha, may power na humaharang, obstacle, BNP, and sa gitna may awareness, meron siyang hindi alam. Kaya mag-journey siya towards awareness para malabanan niya yung humaharang na power para makuha yung desire. Kaya ang formula ko lagi is DAP. May DAP, yung character sa simula ng kwento. Look for a character with the DAP, that's the simplest na simula. And that, in a way, can be Aristotelian. But there are other ways of telling stories. Pwedeng walang desire, pwedeng walang DAP, walang obstacle, but ano muna yung exceptions. So in short, ang kailangan masterin natin yung kahon, conventional, three-act structure, tatakbo ng protagonist, Aristotelian hanggang kay Foster, E.M. Foster, and etc. Most workshops abroad, and doon kami nung nanggaling lahat, even dito, sa ganung makaluma na Western iisip. Pero nabago na yun in a way, in a major way. Sa mga pelikulang napapanood yun, mga nobelang nababasa niyo. Okay, so we will go to the classical, the conventional, kasi yun yung kahon, bago natin banggain. I'll show you, Ram is going to share I think 3 minutes or 4 minutes na video sa inyo. Pinapalabas ko lagi ito sa workshop. This is a Japanese performer na sumali sa isang game na contest, parang You've Got Talent. Sinalihan itong Japanese performer. Ito yung kanyang performance na pinanlaban doon sa show. It exemplifies the classical structure, etc., etc. na pinag-usapan natin, the kahon ng pagkukwento, ng structure, before that structure. Okay, so Sir Ram will share that video.
So when we talk structure, una muna, sa classical structure, lahat ng sticks may function, pati feather. Lahat may function. Hindi ka pwedeng maglagay ng baril na hindi puputok. Hindi ka pwedeng maglagay ng best friend na nagsabing tutulungan kita lagi. And then hanggang nag-end ang pelikula, wala tayong nakitang proof na tumulong o hindi tumulong. Kailangan lahat ng bagay may function. Pag walang function, sasabihin nila loophole. Pero sa mga pelikulang anti-kahon, anti-classical, pwedeng walang function ng isang bagay o character at hindi siya loophole. So nagbabago. Depende sa klase ng pelikula, nagbabago ang rules. Hindi lahat loophole. Diba? Pag adobo, iba sa baboy or sa minudo. Okay. So, but in this case, classical, loophole yun. So all the sticks and the feather, all elements have a function. Walang nagdadangle na walang function. And ikalawa, sinabi ni Christian, nag-e-escalate, rising action. Hindi pwedeng sa simula yung pinakamalaking stick na inilagay niya sa taas. Tumahimik pa nga yung music doon nang ilalagay niya kasi malalagay ba niya o hindi. Sa huli yun dapat, rising action. And then it turned out, ang pinaka-huli, feather. Hindi po pwedeng napatay na ni Carlo sa probinsyano yung pinaka-head ng syndicate o pinaka-kontrabida and then it goes down. But do not forget everything we're talking about, pwedeng hindi ganito ha. Ito lang ang tinuro sa atin at nakagitsan natin. Pero maraming ibang mga paraan bago pa tayo natuto sa Aristotle, etc. Marami tayong ibang paraan ng pagkukwento. Even sa mga ethics natin na hindi necessarily ganito lahat. Pero ito yung pinakamaraming napapanood natin So we have to study this. We cannot write something out of the box if we do not recognize and master that box. So this is a box. So whether nakasulat o hindi, the performer has a script. Whether written o hindi, line or hindi written, or nasa mind lang, may script siya. It is scripted. It is deliberate. Step 1, step 2, step 3, it's scripted. There is a structure to what she did. Deliberate structure, there's a script. Okay, it's classical structure, may protagonist ka, merong tao sa loob niya at tao sa labas na magjo-journey, meron siya kailangang ma-accomplish na goal, kumakuhang goal, may want siya, may kailangan, and merong central question. May isang question na hinihintay nating masagot. Makukuha ba o hindi? Mabubuo ba o hindi? There's always one central question. Maraming mga maliliit na question, pero iisa lang ang question ng bawat kwento. Ito yung kahon yung kina-Aristotle to. Pero dun sa ibang pagkukwento, pwedeng hindi. So pinag-aral natin muna yung kahon na conventional na usually ginagawa natin. So there has only be one central question. Iibig ba ang isang amo ng yaman-yaman at Chinese at guwapo sa isang yaya lang nila na mahirap na si Jody Santa Maria? The moment na umibig at nagkatuluyan, tapos ang kwento. Nasagot na Hindi mo na ma-stretch or stretching na lang. Ba't nasagot ng tanong Unless may bagong tanong. May iisa lang na question. In this case, isang question. Nakatagumpay siya o hindi. And tayo, nakakapit tayo sa question. Pag hindi tayo interesado sa question, we're not going to watch. So, dapat interesado tayo sa question. At yung question, nakatungtog sa need, sa goal. Mabuo o hindi mabuo. Kailangan interesado tayo doon. And then, para maging experiential ang pagkapit natin doon sa journey ng character, kailangan i-structure siya. Pag hindi siya na-structure, hindi tayo ma-interesado. Ang pagsusulat ay pagwasak at pagbuo. Pag walang winasak, wala kang mabubuo. Walang kwento na nagsisimula sa buo. Ano pang kwento? Ano pang kwenta ng kwento? And tayong lahat na nabubuhay, puro tayo wasak. Aminin na natin. At marami tayong nararanasang pagkawasak araw-araw. So ang hinintay nating kwento ay kung paano, how to deal with pagkawasak. How to see other people na wasak din and what they do about it. Hindi natin, nag-enjoy tayo ng mga bahay-bahay at mga ganito at pinapakita yung mga kabuuan at etc. At kuminsan nai-inggit tayo o nai-enjoy but hindi yan yung hinahanap natin. Naghahanap tayo ng paano tayo mabubuhay na mas mabubuo bilang mga tao. And nakikita natin yan sa karanasan ng mga kwento na may mga taong hindi buo at wasak. So wala kang mabubuo kung wala kang wawasakin. So lahat ng kwento ay tungkol sa pagwawasak. Kaya yung binanggitin kanina ni the transgression and so on.
So again, balik yan dun sa pattern and breaking. You follow the pattern, oo nga tama, and then break the pattern. Breaking the pattern is pagwasak. Kailangan kang magwasak.